creates your destiny. Ang Panginoon Diyos, bago ko pa lamang ipanganak, meron ng destiny para sa iyo. And your destiny can never be changed. Kapag ang Diyos ang susundin mo, ang destiny mo hindi magbabago. Tama po ba? Hindi magbabago. Tayo lang ang nagbabago. Okay? Kaya nga, ito po pinakamaganda. If Joseph knows his destiny, kailangan lagi niya itong ipamumuhay with a purpose. Kaya nga sinabi dito ng Panginoon Diyos kay Habakkuk, dapat isusulat mo lahat ng pangako ko sa iyo. Dahil sa tamang panahon, tutuparin ko ito sa iyo. Let me read from Habakkuk, chapter 2, verse 3. Put it in writing, because it is not yet time for it to come true. But the time is coming quickly, and what I show you will come true. Tama-tama, hindi po ba? Kung ano nangyari kay Joseph, ito rin ang pinapangako ng Panginoon kay Habakkuk. It may seem slow in coming, but wait for it. It will certainly take place, and it will not be delayed, says the Lord. May pangako ba sa iyo ang Panginoon Diyos? Amen. Kung susundin mo ang salitang ito, meron ka ng purpose sa buhay. Tama po ba? Kung mauunawaan mo na may pangako pala sa iyo ang Diyos, ayon sa pagkalikha mo, meron ka ng layunin sa buhay. At atin po pag-uusapan sa oras na ito, let me entitle this, Reminders to a Life of Purpose. Let me invite everyone to please bow down your head and close your eyes. Father God, we come to you in faith with a purpose. And we came here, Lord God, hindi lang para umupo, manatili na upo. Naghihintay, we want to know our purpose. And we want to live this purpose. Turuan mo kami, Panginoon Diyos, to understand all these things so that we can reach our destiny. Pagpalain mo bawat isa sa umagang ito. Speak to us clearly. This we pray in Jesus' name. Everyone say, Amen. Sige po, palakpakan po muna natin, Panginoon. Reminders. Marami po tayong mga kailangang maging paalala sa ating buhay. Joseph, the reason why he got his destiny, in fact, bahagi lamang yun okay? Yung binabasa natin, because he lived with a purpose. At ang layunin ng bawat isa ay kanya-kanya. Subalit habang dumadaan ang panahon, minsan mababalik ko, di ba? Mawawala po tayo sa wisyo, sa pagkaunawa. That's why we need to be reminded about this. What first reminder I want us to learn today? That God is shaping your destiny. Okay? In going to your destiny, malalaman mo layunin mo. But let me make this clear. God shapes your destiny. Sabi ko kanina, God is making your destiny. Tama. But while you are getting your destiny, God will try to shape you in your destiny. Tama ba? Ikaw ay, you are a work of art. Ikaw ay isang napakagandang precious stone. But the Lord has to shape you in order to make you who you are. Ikaw ay imumulde pa ng Panginoon Diyos. Ibig sabihin, hindi ito mabilisan. Magsisimula ka muna sa marahil pinakamababa, magsisimula ka sa basic, di po ba? Magsisimula ka sa pinakamaliit. Your situation today will not and cannot determine your destiny. Ibig pong sabihin nito, Lord, bakit ako hindi magandang itsura ng buhay ko ngayon? Di ba? This is not yet the end. God is maybe shaping your destiny para habang ikaw ay inaayos ng Panginoon Diyos, you are being put piece by piece sa buhay mo. Sabi nga, habang dumadaan ka sa pagsubok, makikita mo paganda ng paganda ang kalagayan mo. Amen po ba yun? Just like what happened to Joseph, nagsimula siya, he was thrown into a pit. Ang sarap ikwento po nito, Pwede na siyang huminto doon. Pambihira.
Bakit ganito? I was trying to shape my destiny. Siguro sasabihin ni Joseph, I was trying to shape my destiny. Pero bakit ganito? May mas mataas pa pala. Kaya nga sasabihin sa iyo, you do not shape your destiny. I am shaping your destiny. Hindi po ba? Hindi po pwedeng maganda agad. Di ba? Hindi po pwedeng ayos agad ang buhay. Bakit ganito? Bakit ganito yung pamilya ko? Yung pamilya nila ayos. Yung pamilya ko pangit. Minsan ganun din, no? Nagmamadali tayo. Hindi po ba? Minsan bakit ganito yung trabaho ko? Ganito lang yung trabaho nila ganun. Hindi po ba? Meron tayong comparison. Remember, God is not yet done with your life. Amen po ba yun? Your life is no accident. Hindi aksidente na ganyan ang buhay mo ngayon. God had to make sure He is shaping you properly according to His will. Hindi po nagkakamali ang Panginoon Diyos kapag inaayos niya ang buhay mo. Amen po ba? Hindi nagkamali ang Panginoon Diyos sa problemang pinagdaraanan mo ngayon. Hindi nagkamali ang Panginoon Diyos, bakit sa edad kong ito, dumating pa itong problema ko? Di ba? Hindi nagkamali ang Diyos. Ang totoo niyan, God is always in control in your life. Amen po ba yun? Kaya nga, sige lang pa natin ang Lord. He made you resilient to bounce back whenever there is tension. Nagiging resilient ka, nagiging competitive ka kapag dumadaan ka sa problema. Hindi po ba? Parang isinishape ka ng Panginoon, talaga magsisimula pangit ang itsura eh. Hindi po ba? Pag merong magandang vision sa iyo ang Lord, hindi pa gagandahin muna. Pangit muna. Huwag kang titingin sa katabi mo, ha. Pangit muna yan. Kaya-ayusin yan. Remember this, ang Panginoon nagdudumi rin. Di ba? Natudumihan din. Sabi pang bihira, ang hirap ayusin itong anak kong ito. Eh baka naman ikaw nagmamadali ka. Gusto ko ganito ay God. Di ba? Lahat tayo nagsisimulang maliit. Tama po ba? Nagsisimulang bata, baby. Saan ka naman nakakita ng baby pa lang, matanda na itsura? Hindi po ba? Gusto niyo ba ang baby niyo ganon? Di ba? Gusto niyo ganito ang baby niyo? Sino ba yun? Gusto niyo ganyan? Kumpleto ng ngipin. May patilya, puti pa. Hindi, nagpaalam naman po tayo sa ano. Asan ba yun? So, ang pangit na itsura, di ba? Pag pinamadali mo lahat ng bagay to make you who you are or who you want to be, pag biglaan, di ba? So ano pong ibig ko sabihin, kapatid? When God shapes your destiny, allow Him to shape your destiny. Maaaring magiging masakit ito, pero kung hahayaan mo, Panginoon Diyos, tanggalin ko na, ang Diyos ang bahala dyan. Okay? Dito, sundan na natin. What else? God sets your limit. God is setting your limit. Okay? Ulitin ko, God shapes your destiny. God is setting your limit. Ibig sabihin, hindi ikaw ang limit. Hindi ikaw magbibigay ng limit sa mga pinagdaraanan mo sa buhay. God is setting your limit. If He will make you resilient, may limit yan, kapatid. Hindi po ba? There is a limit. Maaaring si Joseph, nung siya ay naging alipin at siya ay nakulong, pwede sabihin ni Joseph, katapusan ko na. Diba? Katapusan ko na. I can decide from here where I will go. Why? Because God has put my limit in here. Hanggang dito lang ang buhay ko. Hanggang dito na lang ang kaya kong marating. Wala na talaga akong pag-asa. No. It is not you who is setting the limit sa kaya mong gawin. Ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng limit. Maaaring nakikita mo hanggang dito lang ang kaya mo, pero ang Panginoon Diyos sinasabi, pag nalampasan mo yan, makikita mo, mas malayo pa ang makakating mo. Amen po ba yun? Pag nalampasan mo ang isang bagay na mabigat para sa iyo, it is not yet your limit. Satan wants to set limits through your problems. Satan wants to set your limits through your disappointments. Di ba? Heartaches, frustrations. Na-frustrate ka ngayon, hindi ako natanggap sa trabaho. Wala na akong pag-asa. Wala na talaga akong kwenta. Wala na akong silbi sa lipunan. Yeah. Hindi po ganun ano po. Kung titingnan mo, kapatid, kung paano ka nilikha ng Panginoon Diyos, kung siya nag-design sa iyo kagaya nito, alam ng Panginoon Diyos ang limit mo. Amen po ba yun? Kaya huwag kang matatakot. You can break through all limits. Kaya nga, the Lord is the Lord of the breakthrough.
Amen po ba yun? Siya ang Lord of the breakthrough. At hindi magkakamali ang Panginoon Diyos. Your limit is how much you allow God to work in your life. Minsan, nalilimitahan ka kasi nililimitahan mo ang Diyos na kumilos sa buhay mo. Ano po ba? When you limit the Lord to work in your life, there you are. God is limiting you. Tandaan natin, your limit has already been concluded in heaven. Okay? When God sets the limit, it is not you who's doing the limit, but your limit has already been settled in heaven. Alam na ng Panginoon kung hanggang saan ka. Amen po ba yan? At kung buhay ka pa, pagkatapos sa isang problemang ito, nalampasan mo ito, ibig sabihin, may kaya ka pang gawin. Amen po ba yun? So what you have to do, you need to understand that when you are right there in your limit, meron ka mga kailangang bitawan sa buhay mo para mas maka-breakthrough ka. Amen po ba yun? Parang pag nagla-launch ka po ng isang rocket, okay? When you are launching a rocket, you need a launch pad para mas lalo pang tumaas ng tumaas ang lipad mo. Bakit? Ang atmosphere po natin, mga kapatid, it is very hostile pag nasa taas ka. Hindi ka na nito palalampasin because the atmosphere is set to put things right below the atmosphere. Diba? Hindi ka makakalabas ng basta-basta. You need so much power para ikaw daw ay makalabas. Sa ating pong buhay, para daw ikaw ay makabreakthrough, kinakailangan lampasan mo ang matinding mga storm sa buhay. Amen po ba? But see this, maaaring ang mga problema ay ginagawa ni Satan na limitasyon. Ikaw na anak ng Diyos, gawin mo itong tungtungan para ikaw ay makabreakthrough. Amen po ba yun? Gawin mo itong tungtungan. Sa bawat problema na pinagdaraanan mo, tandaan mo, hindi ka maaaring bagapin. Sabi nga ng Biblia, no weapon forms against you will ever prosper. Bakit? Kasi buhay ang Panginoon Diyos mo. Amen po ba? Hallelujah. So isipin natin, yung mga mabibigat na mga nakalagay po dito, tingnan po natin how a rocket, God wants you to glide just above the atmosphere. Diba? Gusto niya yung magang na ang buhay mo, nag-glide ka na lamang. Tingnan po natin ito, paano siya nakakalabas ng atmosphere. Okay, let us show the video please. The sequence starts with the ignition of the powerful first stage engines that output 11 meganewtons, or 2.5 million pounds of thrust, which is napaka-scientific po nung pero this is what I see as an illustration. Paano po tayo makakaglide sa ibabaw ng ating mga problema? We need to unload so many things. Kasi gusto ng Panginoon nag-glide ka sa presensya na niya. You are right there in His wings. Hindi po tayo tapos sa po. Remember, your destiny has already been concluded in heaven. Your limit has already been concluded in heaven. Saan mo ito makikita? Sa salita ng Diyos. Sa salita ng Diyos. Never downplay the promises of God. If God promises you something, sisiguraduhin ng Panginoon Diyos, aabutin mo ito. Amen po ba yan? Let me move on. Third point I want us to discuss is your action is your response to what is happening to you. In living your purpose, remember this, lahat daw ng ginagawa mo ngayon, it is your response to what has happened to you. May mga mabibigat kang mga pinagdaraanan, but what you do today, these are your response. How do you respond to your problems? Halimbawa, mayroon kang isang bagay na may pangyayaring naganap sa iyo, may nakaaway ka, tapos na ang away mo, nakipag-away ka na naman doon sa iba kabila, di ba? Hindi matapos-tapos ang away mo. Bakit? Kasi nag-respond ka doon sa nangyari. Hindi mo ba? Someone must have hurt you. Umalis na yung nakasakit sa iyo. Ang nangyari nung pagtuloy ng buhay mo, nasa isip mo pa rin. Di mo ba? Ginawa mo pa rin. Hindi pwede, gaganti ako sa iba. But remember this, nakaka-apekto ito sa destiny mo.
Amen po ba yun? Nakaka-apekto ito sa lahat. Yung bawat gagawin mo, your action, it is your response, and whatever your response is, it will affect your destiny. Tama po ba? Tayo pa rin na magsishape nun eh. Now, let's go back to Joseph. Maraming mga lowest point sa kanyang buhay na nangyari. Amen po ba? And this lowest point, meron siyang kasama. Ito ay naniniwala ako kakampi rin ni Satan to eh. Okay? And the lowest points of his life, meron din siyang may sumasama sa kanya. Ano yun? Pain. Ikaw ba naman ang ihagi sa balon? Di ba masakit yun? Di ba? Ikaw ba naman yung ihagis ka ng mga kapatid mo, iwanan ka ng mga kapatid mo? Painful. And Satan may maximize this pain. Di ba? Para ikaw naman ay matihado. Yung ikaw ay maging alipin, dati ang buhay mo mayaman, naging alipin ka, tapos nakulong ka, painful. This is the lowest point in his life. So, iniisip siguro natin, what will keep him doing his purpose? Meron pang problema ngayon, di ba? Ano ang dahilan ko para pagpatuloy ko ang layunin ko sa buhay? Kung ikaw ay manggagawa ng simbahan at ikaw ay napakalaki ng problema mo, ano ang dahilan ko para ipagpatuloy ko ito? Nasusundan niyo po ba? Balikan po natin ano po ang sinabi dito ni Joseph. These are the things that I have seen. What kept Joseph do God's purpose? Sa kanya lamang pong pananalita, makukita po natin. Okay, this is my take. Maaaring hindi po dito sinabi the step by step procedure, pero iisa lamang po ang nagrema sa akin dito. The things that he said repeatedly. Ano pong sabi niya dito in Genesis chapter 45 verse 5? When he met his brothers. Now don't be worried or angry with yourselves because you sold me here. God sent me here ahead of you to save people's lives. In verse 7, God sent me here ahead of you to make sure you have some descendants left on earth and to keep you alive in an amazing way. What is common to them? God sent me here. Hindi mo ba? Paulit-ulit niyang sinabi, ang Diyos ang nagdala sa akin dito. Huwag na kayong magalit, ang Diyos ang nagdala sa akin dito. Di ba? Twice niya sinabi dito. Ano pa? In verse 8, so it was not you who sent me here, but God. God has made me the highest officer of the king of Egypt. I am in charge of this palace and I am the master of all the land of Egypt. Inulit na naman niya, hindi naman kayo nagpadala, ang Diyos ang nagpadala sa akin dito. And what he kept on saying, ako po'y naniniwala, ito rin ang kanyang inuulit-ulit habang siya ay naghihirap. Paulit-ulit niyang isinasaksak sa kanyang isip. Sabi, ang Diyos ang nagdala sa akin dito. Ang Diyos ang nangako sa akin. Kaya kung ako'y nahihirapan ngayon, alam ko, ang Diyos ang magliligtas sa akin. Tama ba? Kung ako'y nahihirapan, ako'y kinakapos, ako'y may sakit ngayon, ang Diyos ang nangako sa akin. Sinabi niya, bibigyan niya ako ng buhay na naganap at kasiyasiya. Ang Diyos pa rin ang mag-aalis sa akin sa problemang ito. Amen po ba? This is what I believe Joseph put in his mind and in his heart. Kaya nalampasan niya lahat ng mga pagsubok. May layunin siya sa buhay. Tama po ba? Hindi ka mamamali kapag alam mo ang pangako sa iyo ng Panginoon Diyos. Amen po ba yun? So, kaya nga po sabi dito ni Miles Monroe, okay? What he does is, Joseph keeps reminding himself about the purpose of God in his life. Re-remind mo sarili mo. Hindi ako nag-iisa. Iwanan man ako ng mga nagmamahal sa akin o minamahal ko. Hindi ako nag-iisa. Di ba ang Panginoon Diyos ang sumasama sa akin? Okay? But she kept on with her suggestions. One more example, ano po? Kaya nga pala nung siya ay tinukso, she kept on with her suggestions day after day, even though he refused to listen and kept out of her way as much as possible. Just one example. Kapag alam mo ang layunin mo sa buhay, araw-araw kang lumalayo sa kasalanan, hindi na po magiging issue sa kanya ito. Okay? Sabi nga po, ni Miles Monroe, isa po sa mga popular preachers, motivational speaker,
Your destiny is chosen by God. Your future is certain. Whether you arrive there is up to you. Baka minsan kapag mayroong adverse na nangyayari po sa atin, mga kapatid, papaano tayo nagre-react? Yun mismo ng testing eh. Most of the time, it is the testing part. You are asking God, Lord, make me strong. Make my faith strong. Iaalaw ng Diyos ang problema. How do you respond? Di po ba? Baka dahil lang sa mga responses mo, negative reactions mo, lalong tumatagal ang destiny mo. And one thing more, ikaw ay nasasaktan, marahil ang dahilan mo, ba't hindi ako magre-react, nasasaktan ako? One thing we have to learn, kapag inaayos ka ng Panginoon Diyos, ang Diyos natudumihan din. Tama ba? When God allows you to be dirty sometimes, God's hands are becoming dirty. The same way with pain. Kapag ikaw ay nasasaktan, sa palagay mo, ang Ama sa langit hindi nasasaktan para sa iyo. Diba? Nasasaktan ka, marahil ito ay mali mo, nagkamali ka nagkasala ka, nasasaktan ka ngayon. Sa palagay mo, yung Amo mo sa langit hindi nasasaktan sa ginagawa mo. Pilit kang ipinabalik. Pero ganun pa rin ang ginagawa. Palagay mo, yung tatay mo hindi lumuluha sa ginagawa mo. O, yung mga anak, yung mga magulang, papayag ka ba nakikita mo yung anak mo gumagawa ng kasalanan? Kapag siya ba nasasaktan, nagugutom, hindi ba kumakalamay na sigmura mo? Just an insight, mga kapatid. Remember, when you are in pain, what you have to do, balikan mo ang pangako ng Diyos. As sisiguraduhin sa inyo ng Panginoon, you will get the comfort that you have. Let me move on. Lastly, God can turn things around for His glory. God can turn things around for His glory. No matter what is happening to you, just like what happened to Joseph, just like what happened to Joseph, everything that had happened to him, alam nyo, ang Panginoon Diyos, kayang baliktarin ang sitwasyon. Amen po ba yan? God can change things for His glory. Not for you, but for His glory. Hindi niya papayagan ng kanyang mga anak laging namumuhay ng talunan. Hindi niya papayagan ng kanyang mga anak na laging namumuhay na sugatan. Bakit? Kasi sa buhay mo, may tataas ang pangalan ng Panginoon Diyos. Dapat may itaas ang pangalan ng Panginoon Diyos. That is why, sabi nga, yung buhay ni Joseph wala na kakalimutan na Di ba? Kakalimutan na. The brothers didn't know that their brother Joseph was still alive. Hindi na nila alam yun Sukat pa naman kita mo pagpunta nila sa Egypt, buhay pala. Buhay pala. Bakit? Bakit siya binuhay ng Panginoon Diyos? Kasi sasabihin niya yung mga salitang ito, ang Diyos ang nagdala sa akin dito. Ang Diyos ang nagdala sa akin dito, kaya nililigtas niya ako. Sino magsasabi sa atin kapag ikaw ay pinagaling ng Panginoon, sasabi, kaya ako pinagaling kasi ang Diyos ang nagpagaling sa akin. Kung ikaw ay nasa kasalanan, ikaw ay nakaalis sa kasalanan kasi nagtiwala ka sa Diyos, sasabihin mo, ang Diyos ang nag-alis sa akin sa kasalanan. Malulugod sa iyo, Diyos. Malulugod sa iyo ang Panginoon Diyos. And this is the purpose of your life. Ano daw ang pag-aalok ng purpose? Layunin. Ano ba ang layunin ng bawat isa sa atin ngayon? In Isaiah chapter 43 verse 7, all who claim me as their God will come, for I have made them for my glory. I created them.
Nilikha ka ng Panginoon Diyos para papurihan ang Panginoon Diyos. Wala nang iba. You have been created not just to sit down, not just to listen, but in your life, itataas mo ang buhay ng Panginoon. And I do believe lahat tayo hinihintay ng Panginoon Diyos. Paano mo maitataas ang pangalan mo? And this is the challenge of the Lord today. Meron kang destiny na pupuntahan. Pero bago mo makuha yun, kailangan alam mo ang layunin mo sa araw-araw. You know your purpose of living. Baka nakalimutan na natin na ang layunin ko pala ay gumawa ng tama. Na ang layunin ko pala ay alagaan ang aking personalidad, alagaan ang aking isip. Ang layunin ko pala ay gumawa lamang ng kalugutulo sa Diyos. Baka nakalimutan na rin natin na ang layunin pala natin ay maglingkod sa Diyos. Okay. And this is the time to get back to this purpose. Tayo pong lahat ay yung buwan na langit. God is speaking to everyone today. You have been created for a purpose. You have been created to glorify the name of God. Kaya kung ikaw yan ngayon at nais mong sabihin sa Diyos, sabihin lang hindi pa gagawin. Lord, gusto kong may layunin ako. Gusto ko nang yakapin ang layunin ko. Napapurihan ka. Inaanyayahan kita dito sa akin. Sasabihin lang. Sasabihin lang. Lord, gusto ko sabihin sa iyo, may layunin ang buhay ko. At kung ikaw yan na naglilingkod, alam mo na yung layunin. At sa tingin mo, kailangan mo pang dagdagan